Amin at aman kaupay ganla patinggan. Tungod kay iya inataman mga bukad na murang-rang. May biyos nga natubo sa bukad masaliwan. Pigsuti ang tanong panaribui unang tuna pinayo ang tanong madalit mo. Pigsuti ang tanong panaribui kay basi manaring sing kan magbukat sing gidam. May daragang anak problema ang tanong niya na ugang. Ang daraga nagpatuto sa kaniya kung ano ang pag-ataman niya. Tungod kay ang